Yeah, no, you can't take videos. Tagay. Siga ako dito eh. Wow. New friend kami ni Kiara, si Zen. Melts in my mouth. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Diyan tayo kagabi guys, oh. Sobrang lamig dun guys. Nasa bus kami. Medyo ano lang, sardines. But yeah. I wanna check out the river when it gets dark. When it gets dark, Yeah. you've been here last night. Okay, tomorrow. Guys, traffic guys. So, mag-people watch na lang ta. Fashion sense. No, sling bag. Oh. This wide cut jeans. Tapos, blue windbreaker. Si ate oh. Picture. Yung... Ito guys. Picture si ate oh. Lapit na tayo. So yan guys, we are here at Kiyomizu-dera Temple. Actually, we're still going. So when you get off the bus, there's just a little hike to get up there. Last time we came here, oh, we could go to the mochi place first. Last time we came here, last year, we actually took the taxi, and then we were dropped off further down. I think it's quite a hike. I mean, it's not much, but like people might not like it. Which ones? Oh, the Kalesa? What? Anad na siya. Yeah, there's plenty of mochi stuff here too. Yeah, like you can see, it's quite a slope. So like, if you have older people, you might consider like Ubering just up there, because cars can actually get up there. It's just a lot because people actually live here. Yeah, it may take quite some time kasi ang daming turista. There's so many tourists. But yeah, look at the houses. They're very traditional. Yeah. But again, this is a residential area around the temple. So it's very common to see cars here. Yeah. It's perfect guys, the weather is perfect. Ingat lang kayo kasi may cars. So you gotta stay out of the way, stuff like that. Hi. See? Kita na tayo mamaya dun. Saan na si Kiara? Yan si Kiara. Yan guys, daming turista. Like, coming down. Yeah. GG. Buti na lang nag-bus kami. Tapos, there's a lot of places here where you can actually rent kimonos. Who? Mochi? There are people? Probably it. There's a line. God dang, look at the line. So this is supposed to be, yeah. Oh, start of the line, Mochi. Oh wow. So apparently this is the famous mochi place. Hold on. Baul, take video. What does it say? Yeah, no, you can't take videos. So, dami nang naka-kimono guys kasi maraming kimono rental places here. Also, the famous mochi place. Huh? Hand cream? Feeling ko mahal na hand cream. Yeah, so for you to rent a basic kimono is 3,278. So, roughly like 26 bucks. Mga ganun, 28 bucks. Dami dito. Yar! This is so good. This is so good. It's like a shomai on a stick. Yeah, and I had this last time too. Yeah. Ah? Gusto pumanta? Guys, tignan nyo guys. Ito yung... Yeah, it's straight ahead. That's where we had our mochi. It's on the right.
No. It's another dito. Pero that's also a different temple. So Kiyomizu-dera temple, guys, is very famous. Yeah, it's kind of hard to. If you want like perfect pictures, you gotta come here really early or really late. But it's gonna be so hard to. I'm sorry. It's gonna be so hard to. Also eating pickles. It's gonna be so hard to like get pictures without people. Kasi nga, it's a very famous tourist spot. And actually, students come here for field trips. Kasi last time nagpunta kami dito, ito may mga bata. Or after school too. Because ang daming mga magagandang shops dito. Yeah, kita niyo ang daming tao. Like last time we were here too, it was similar. If not the same. Sobrang daming tao. Tapos bihira ka maka move around and stuff like that. Yeah, we're gonna go to the famous matcha place. It should be like a minute walk from here. Pero ang daming tao. Yeah, buti na maganda yung weather. Yeah, people who come here na walang tao sa pictures nila, they had to wake up really early. Kasi nga, kita nyo naman, no? It's 3 o'clock right now, or 2:30, ang daming tao. Yeah, but none of the stores are open. True, which is, but if you, yeah, I don't think you're gonna take pictures with stores though, so that's what. It's nice though. Oh, yeah. Oh, yeah. Probably back in the pandemic, you can take picture perfect photos here. And guys, we are at Gokago. We were actually here last year. Yeah, Cindy was the one who found this place. I don't know if it's TikTok famous though. Is it TikTok famous? That's why. Along with the mochi. To be honest, dude, not gonna lie, I'd probably choose other places. Wait, Actually, the one last night. Gokago. Kyoto last year. Trying to search. I think I was still sick when you. Oh, here. There's a mochi ice cream place down below. Tapos. Yeah. This is where we're at. We were here last year. Look. Alright, I gotta look up the. So guys, so the line is like a lot. A lot of people. Yeah. There's a restaurant upstairs. So what it is that like you buy, you can actually order online if you want, and then pick it up. Oh, like QR code. But you order and then you take turns. Well, they call your number and then you go up front and you'll watch your drink being made. Same as last night. But I think this is a lot more ceremonial. Koniko. Plus, it's a tourist spot. Daming tao. Like, sobrang tao. Huh? They don't know? Chill, bro. Like, the line is getting longer. Guys. Is this our order? Okay. Ginagawa na nila yung namin, matcha namin. Look at that milk. So rich. I'm just gonna whisk it. Guys, tapos na. Actually, mag-request ka na pwede mo tilaan yung bowl para hindi sayang. Arigatou. Cheers. Huh? You can eat outside. You know? That way? It's outside. Or that way? Diri na lang. You can eat here. Diri lang ka. Huh?
Ay, yan guys. Aray. Maybe she said, oh, I just don't want to. Cheers. If you Oh. The milk is amazing, guys. I think it's Hokkaido milk. I was about to. Cheers. I-mix mo? Paki-mix mo ako here. Ano? Oh, really? Ito guys. I-mix ni Kiara yung drink ko. Imagine mo guys, pag ako lang mag-isa, hirap i-mix yung isa. Yung ganda. Ito yung end product guys. Para siyang spinach. Yeah. Yung tagay-tagay. Ah. Para kang umiinom ng sagbot. Ano bang sagbot sa Tagalog, guys? Marijuana? Oh, joke. Guys, finally, kabili na ako ng cream puff here. Ito siya. Matcha cream puff. I've always wanted to try matcha cream puff. Kasi from the anime show called Mashle. Ang ganda ng show na yun. Try natin. Hati tayo. Should I bite into it? Bite na lang? Bantay ha, maghulog-hulog pag cream. Cream puff Vietnam. Yeah. Cheers. Look. Try it. Labog na. It's aight. Masarap siya kung merong coffee. Feel ko mas masarap kung may coffee. Ano sila mo? I don't know, actually. Ano sila mo? Wow. Baboy. Guys, ito na yung entrance ng Fushimi Inari na na temple. Over there. Yeah. May entrance dito, guys, ah. So, punta ka sa may stairs dyan. Mahilig ka tong steps sa Italy. Yeah, dili dyan pwede nga ulit. Yeah. It's so hard. Like, look, there's so many tourists. Again, you want good pictures here? Good luck. Kasi last time nung hire professional na magaling mag-Photoshop, yan lang. Wala talaga ka choice. Wala kang choice. Or may isang pandemic na naman na walang tao dito. So, yan, ito yun guys, ito. May entrance to guys ha. Papasok ka dun sa tingin mo yung bag ni Kuya. May may LED Pacman. Si tour guide Kuya. So, pupunta ka sa taas, you're gonna go up there, and then you have to pay. You have to pay to get inside. I think it's like 1,000 yen or something. But, hindi na kami pupunta dito. Hindi na kami pupunta sa taas. No. Hindi na kami papasok. Pero famous to the temple, as you can see, daming tao. Daming tao. Nga pala guys, ang daming stairs dito. Ito. So kung may elderly kayo, ito siya guys, wheelchair accessible sa gilid. Here. So wheelchair accessible meaning isang wheel lang ng wheelchair. So yeah, so kung may matatanda kayo, just be mindful din. Then nga, siya, medyo paakyat nga. Pero pa stairs pa dun, no? Oh, grabe, dami. Ito yung view, ganda ng view. Wow, manumbag. なんか甘引き観音みたいじゃね甘引きさんみたい Ito siya guys, sa papasok ka ulit. Ito siya. Ano pa to? Free pa to. Free picture pa to. Binibilis-bilisan ko lang kasi maubos na yung memory ko dito. Nasa bahay yung sa hotel ko yung isang memory card ko. So, skip na lang tayo. Ganda rin yung overlooking na view dito guys. Libre pa yan guys ha. Libre pa yan.
So kung nagtitipid kayo guys, titipid kayo, dito lang. Oh, dapat lang may basurahan dito. Nagsi-CR kami. Kasi ang CR, oh ito yung ibig ko sabihin. Diyan kayo magbabayad. Tapos may CR dun. Dun banda. Ah, see? Memorize ko ba guys? Siga-siga ako dito eh. Yan guys oh. Ganda ng view. Kita mo yung ano? Hindi ko nga makita. Kita mo yung Kyoto Tower oh. Wow. Guys, kaya maraming tao dito guys kasi kita nyo naman yung vibe niya is very traditional. So that's why a lot of people come here. Ah, is it famous? Famous ne? Yeah, like it's a matcha house that's god damn. Alright, but yeah, so it's a very traditional area and that's probably why people flock this place. Like, can you imagine if you live here? So many people, holy crap. Yan guys, may most awaited shumai. Adrian, this is for you. Ay, chili oil? Walang chili oil? Ah, wala. Sige na. Ito guys, shumai with a view. Citrus juice. Yeah, that's what I put. Ah, okay. First bite. Wow. Crop. Ito na guys. Ano gusto mo i-try? Ah. I don't know where to find it. Matcha miso. Ah. Fun fact. Nanalo yung ano. Now, Japanese are the best in making tiramisu na in the world. They beat France. Yeah. I mean, no. Ibang competition din yun. Yung ano, pastry, world pastry competition. Oh, here. I think this is it. Here. Wow, rice seasoning. Number one. Number one popular. Is that the hot chili? Ah, this little spicy. Hot chili. Oh, yeah, this one. Oh, you were looking. Guys, this is good. Oh, This is looking good. for? Yeah, we're looking. Thank you. We'll get one. Thank you. Bye. Guys, get it. Ito yung brand. Yan. Ayan. 648. Yan. Kanina kumatumbi na to. Oh. Yan guys, bibili kami ng furikake. Lagay nyo Wala lang kaming ulam. Ito na lang yung ulam. Lagay nyo lang sa rice. Kung wala kayong rice, sorry na lang. Joke. Lagay nyo sa potato chips guys. Bumili kayo ng piatos. Lagay nyo dyan. Daya nila guys kasi so may spice level. Ito yung pinakamurang spice level, pinakababa. Tapos tataas. Walang sample to guys kasi masarap. Ito yung pinakamaanghang may sample. So mag-ingat kayo guys. Mainom. Ha? Libre yata yan? May libre ding mainom guys. Iyata to tsa. Tsa guys tsa. Tsa. Tunga ba na lang? Busin mo na. Ito guys, 648. Ito yung binili namin. Sikat to sila guys. Sikat dito sa Kyoto. Ito yung brand. Guys, this is the store. Ochana Noko Saisai. はい、そうです。 Itadakimasu. ありがとうございます。出しました。ありがとうご Arigatou ざいます。 gozaimasu. Thank you. So they're very famous. They even like a gift pack over here. So 1,042 yen. I just bought this one. I bought two. I think it'll last me until like a year or so. Because sometimes I forget putting furikake on my rice, but whenever I eat steak, I eat steak with rice, and I put like a little bit of furikake. And furikake in America is kind of expensive. Here, I think it's only like $5, but it's a bunch. So yeah.
Ganda ng view, no? Wow, where's the bird? There's also free samples. Thank you. Yan guys, oh. May samurai guys. Sure. One, two, three. Thank you. Wow, look at that. Golden hour. The temple's right ahead. Ito na guys. The famous pagoda. Yo. We were here last time, remember? But this one's different kasi golden hour. There's so many people take pictures of it. Actually, know. And guys, this is the famous pagoda. Wow. Yeah, like last year there was a lot less people. There's so many people here this time around. But yeah. Let's see. This is nice. Chan. Huh? Wow. Chan. No, thumbnail. I think that's Lalabo. Yeah. Check it out. I think Lalabo. Oh no, golden hour. Guys, my only fragrance. Ano siya? Kyoto, ano siya? Smell it. Kyoto, ano siya? Kyoto. Smell it. Tas yung phone ko, inamoy ko. Ay, kanimumot ni. Nanaan ko ni. Guys, tignan mo yung bestseller nila, guys. Ito, Koto, guys, Koto. Koto. Gusto ko tong ganito kasi sandalwood. Paspray to, boss. Spray ko to. Kani ang sandalwood. No, sandalwood. Now it's... Anak ko do. Pero ano man, yun more on bergamot. Guys, mahilig ako sa scent, guys. Ganito, spray mo dito sa ilong. Hintay. Ay! Guys, pili kayo dito, guys. Mabango yung koto. Ala, ang bango yun. Magkano to? 50 ml. Gusto kong bumili. Magkano yung 50 ml? Saan yung 50 ml dito? Yar, barato ra kay Yar. 3,000 yan. Ay, joke, 7,000. 50 bucks. Bili na lang ako. Bili ako na isa. Kahit tigala mo doon. Sa tong Tokyo nga scent. Mahal, sige. Dili. Mas mahal sa US. 7,000 yan. Wala ba na sa US? So, 6,700. Mga nasa $40. Pero parang maganda ba ang spray? Maganda ang action sa spray. Isang spray lang inano ko eh. Yeah. Pero kanina sa mali? 100? Kuto, 50 na. 50 ni? Gamay niyo. Like, ako lagi ang 50. Ay, nara. Dili, si 100 man na, di man na pwede mga Dallas Marion. Wala lang, itangtang na nila. Taingon. Inani ka dako akong kuhan. Akong YSL. I-check mo naman. Carry on ako. Hindi ko ga-check in ako perfume. Guys, debate. Lagay niyo sa comment section sino tama. Pero, sige, pagpalit. Dayon, tanaw na to. 100. Guys, ako'y na-meet na new friend kami ni Kiara, si Zen. Ayo. Sure. Konnichiwa, sushimasen. Arigatou. Gago sinishow. Guys, ito yung sabi ko na magandang vibe sa sa Kyoto paggabi. Sige na, Zen, practice ka na ng Tagalog mo. Ay, sorry. Ganda dito guys, golden hour guys. Ganda dito.
Guys, yung bago naming friend, Chekara, nang lilibak. Ha? Tagalog. Kung mag-listen mo sa Tagalog, or ma-English na lang. Ano tayo guys, English tayo kasi, you know, we're international. Ah! Ano ito? Sushi? Coffee na po? Grabe! Kape, kauka. Grabe. Ganda talaga guys, oh. Tignan nyo guys, oh. Guys, look at that view. Wow. Wow, wow, wow. Oh, dude, this is a perfect picture. Look. Wow. Amazing. Check natin yung loob, guys. Sabi ni Zen daw, maganda. Sakto lang pala. Grabe, nilower yung expectation. Yan yung Gion Shopping District at night. Nice kayo, no? Aesthetics ba? Diyan na. Ito yung business. Ay, hulo. Ay, balik ganit ko nag-share yung ating Dire? Dire na. Dire na. Dire. Kita na po ta. Ay, basi-basi. Kagikuan, Gimanila. Lagi. Actually, nepo bi. Joke lang guys. Joke. Sana all. Joke lang guys. Walang nepo baby dito guys. Lahat ng nepo baby tumatago. Tumatakas daw. Tumatakas. ng bagyo. Sana all. Yun ang tinakasan ko. Ay. Hindi, ito na-stranded ito si Zen eh. 2 years. 2 years. 2 days wala siya sa airport guys. 2 days. Grabe guys, nilumluman ng airport. Hindi ko naman inasahan na bagyo pala. Bang. Mahilis. Hindi kasi timing lang kasi guys. Kaya huwag niyong gayahin si Zen. 2 days sa aeroplano. Grabe. Sa CBTL siya guys. Kaya mataas yung halin sa CBTL kasi siya bumili. Doon na siya nagkape. Ay, yan. Muna yung ipakita yun. Itong lantern. Ito yung hinahanap niya guys. Yung lantern. Yung gusto niyong picture dyan, aesthetics yan. Nalubat naman kita akong camera eh. Ay, lubat. Hurot na akong memory. 40% ni, pero akong camera ba na ano na yun. 3 minutes na lang naiwan sa memory. Gahi. Alam nyo guys, nasa confidence yan eh. Ganda dito guys, oh. Aesthetics, dyan kayo. Punta kayo dito pag gabi guys, huwag nyo gayahin si Zen. Alas 10 sa'yo nagbukas. Ganda dito guys, oh. Tignan nyo guys. Ay, bawal? With flash. Bawal picture flash. Huwag niyong gayahin si Kiara guys. Bawal daw mag-picture dito. Video lang pwede. Kaya mag-vlog na kayo. Guys, ganda dito sa Gion guys. Punta kayo dito sa Gion. Tapos tingnan mo yung restaurant dito guys, oh. Look at that. At the view. Holy crap. Grabe, no? Ganda. Imagine that's your view from your restaurant. Probably expensive. Nasumha na bimi sa USDA. Pero mas ganahan na noon kung fatty o juicy. Ala, that's what she said. Ay. Ala. Hindi kayo mga 20s? Wala ka gusto. Guys. Sa videohan to sir. Yung channel ko guys ano ba to? Educational. R18 na tuloy. Guys, yung ugaton guys sa Tagalog, ano yan? Sa Bisaya, ano yan? Kamote. Ugaton. Adjective.
Kamote o gato. Adjective siya guys, yung Root crop. kung you use it in a sentence. The balete tree is ugatun. Nindot kayo, no? Tingnan mo yan. Oh. Feeling ko yan sila guys, yung kumakain dyan, mayayaman yan. Mahal yung view. Anak ng kontraktor yan guys. Ganda ng view dito guys, oh. Yun lang. Guys, Ikaw na kumain na lang, Sen. Ikaw na si Sen na doy. grabe guys, oh. Grabe guys, oh. Yung mga ganitong tirada ba? Ano sa matter here? Check natin guys. Di i-check na ako tong Sanmi last time. Katong misilin na ano. Check na ako. Parang dito to eh. Mahal? Guys, nandito kami sa Hero Beef Kyoto. Pero actually, hindi yun yung pangalan nila sa Google. Something Yakiniko Puntocho, parang ganun. Ano siya, para siyang Wagyu na Yakiniko na restaurant. Ito yung menu. Ito yung course na bibili namin. 8,000 yen per person, hero course. Yan lahat. Marami na yun guys, per person. Nakapunta na ako dito last time. Mura lang siya. So, compared, ano na siya, Wagyu na din. Tapos busog ka na. I-convert mo sa pesos. $55. So $50. Yun na yun lahat. Sulit na yun. Tapos sa pesos, ano yan, mga 2,600. Nasa ganun. So yakiniko, grill kayo, parang Korean barbecue pero Japanese. Hindi pa kami nag-order, tagal. Tayo na lang kami. Pagod na kami. Guys, ito yung first course. Crab pudding. Pray muna tayo. Pray. Let's learn this again. Shabbat give life unto the Christ our Amen. Ito guys, sarap to guys. Same to nung kinain natin sa sa sushi. Yung sushiro. Sarap. Sarap tong pudding. Isa to sa favorite ko. Nasa gamay beef here. May beef siya. May slices of beef siya. Kita yan? Beef to beef. Tapos may beef fat ata. Ito guys. Ano to? Appetizer ulit. Hindi ko alam ano to. Basta green veggies. Ewan ko. Try natin maya. Ubusin ko lang to. Ito. Ubusin ko lang. Try natin to guys. Paano ba to yung chopsticks? Yun. Para siyang kangkong na may sesame oil. Ito. Sarap ito ah. Ano kaya to? Para siyang parang laman loob na na lumabas. Which one? Para siyang can't describe it. So good. Matamis. Savory. Kami mo kumba. Humba. Tamis. Sarap. Parang dongpuro. Tamis na adobo. Ano? Saan natin ito? Anak? Ano mo na? I don't know. Tamis siya. Mix natin, mix. Ano kaya to? Ay! Ito tribes? Parang tribes ata to guys, di ba? No. Natin. Tamis mo din. Tribe. Tribe yan. Tribe yan guys, di ba? Tribe. Comment down in the comment section below. Ha?
Try natin. Kali, makakit. Try. Ito, ano kaya ito? Dating na. Thank you. Kana, Doy? Ay, kita magluto din. Kita magluto. I-on na itong grill dito. Thank you. Ha? Wait, yeah? Rock. Yun guys, mating yung second course namin. Hindi ko alam ano yun. Basta beef din. Basta yun na yun. Parang uni yata yan. Uni yata yan. Ano siya nga? Pag ano yun, hala, ginuto niya. Guys, hindi ko alam kung lulutuin to or hindi. Pero may unagi kasi guys. So, may unagi dyan. Ano to? Paano to lutuin to? Walang nakapan. Kinabi at tigi ito. Like, diba? May raw. Ano to? Lutuin kainin namin. Ah, niluto ko na guys. Sorry. Sorry. Mabilis lang to guys. Lanlanin na lang natin yung ano. Kasi Unagi. siya gahe siya, dili siya gahe. Sumupra siya. Guys, feeling na ako Kasi guys. dali rin na. Feeling ako raw ni siya guys. Ah, na-uncoil. Lang, nabungkang pa siya doy. Pantay. Pantay tayo dyan. Na ano siya guys oh. Sige, script na lang yung kibili. Yung naman ako. Nabubungkag siya guys. Kani siguro gilim ko dito, no? Tabangin ko no ko. Gani. I-try sa nato ni. Kaya kung ano siya, kung dapat sa kanon raw, kanina itong kanon na raw. Smart pa, muna gawa. Pero unagi guys, paano namin ito kainin? Ganito lang. Yan lang. Itilawa daw kung nagigit siya. Lagi, nakabutang sa menu. Wow, Si see? urchin. Guys, Nain sa di, luto ni mo unagi. pero guys, di ko to na ma-remember guys na ganito guys, na may unagi last time. Ask a friend daw ba? Call Cindy and Ay, your friend. matamis, matamis. Dali lang to lutuin. Luto na ata to. Sir, sa Texas daw. Lululul. Huwag nyo ihulog guys, sayang yan guys. Mahulog. Kung gani, nangina naman siya magdugmok ka. Rogid siguro ni Kanon Yar, no? Ako kabalo. Kagibot nga na ba yung shag sauce daan? Okay, try. I-mix natin, i-mix. Sakit yung talaw. Siya mo ng sushi nga ako. Sushi, sana to. Sakit mo. Yeah. Hindi mo naman na yung kinilaw. Sabuni. Ganun siya? Wala. Wala. Here, kainin mo here. Sige, try natin. Sige, sige. Sige, try natin. Yan, Ang guys. tag-init kayo ba? Sa klaseng chopstick to yun. Try natin. With the unagi. Sarap. Try mo yar. Sarap, sarap. Sarap talaga guys. Ewan ko, baka roto kainin. Pero niluto lang namin. Sarap nyo. Sarap nyo. Mukay no? Wala na. Tanaw na siya. Tanaw siya? Hindi siya na, wala niya sa mong baryo. Sa man, gusto niyo malutuan na po niyo yung isa? Ay, Hindi ko kabalo. Nakatulo siya. guys, bago kayo pumunta dito guys, manood kayo ng YouTube. Guys, hindi namin alam kung lulutuin ba yun or hindi. Tatawa na lang ako. Gusto niyo malutuan ni Imoyer? Dili, mulat ka. Tutuin na lang. Ay, wait lang. Guys, nagtanong kami guys. Kaya siya nakatingin kasi iniluto namin. Raw pala dapat. I-mix pala yung ano. So, dapat imong chopstick kay for raw. Raw, yeah. Guys. Guys,
I-mix pala dapat guys. Raw pala to dapat kainin. Sushi lagi. Niluto Weird, namin. Weird, Niluto namin guys. Huwag nyo kaming gayahin. Sarap. Ay, magkaong magkaong. Mas lami tong ano. Mas lami tong... Niya. Ito. Lamon. Ami do. Mas masarap lutuin guys. Actually. Tabunan ko. Sarap guys, sarap. Sarap din siya ilaw kainin. Pero kung huwag nyo kaming gayahin ha. Tinignan kami ni Kuya eh. Itong mga ito. Sabi ko, don't me. He do he. He do he. This blooper, so inona namin to. Wala pang oil. Tapos niluto namin yung ano. Dito pala yung fat. Tapos yan din. Para dididikit. Tingnan yung grill namin, itim na. Hindi pa kami nagsimula sa grilling part. Hindi kami kayahin guys ha. Learn from my mistakes. Tapos ito yung parang ano, palate cleanser. Kimchi. Sarap ng kimchi nila dito. Nalala ko, masarap yung kimchi nila. Sobra. Sarap nito. Siya nag-on. Ha? Sarap. Uy na yung kimchi nila. Parang may crab. Wala pang meat. Sige, mawalat na lang siya. Ako lang i-try. Kuha ang char. Char. So guys, ito. Last time nalala ko may instructions pala talaga. Oh my gosh. Hindi lang ako nakinig kasi taga-video ako kasi sila Cody nagluto. So ito, yung first namin, para siyang sushi. Lagay mo ng wasabi dyan sa may rice. Sashimi. Lagay mo yung sashimi na beef dyan. Pero lutuin mo na. Sabi niya hindi daw raw. Sige na, Yar. Ano mo na? Ikaw na, Yar. Si Kiara na bahala. Oh, ano to? Pag-brush ko. Saan eh? Ito, brush to, guys, brush. Brush mo dyan, mamaya. Tapos yan, spread mo yung oil, yung fat, para hindi didikit. Yung. Mapil ni mamala na, Yar. Sige, Yar. Ito na. Ako una, be. Lagyan ko muna to ng wasabi. Wasabi. Ito, totoong wasabi talaga to guys. Hindi to galing sa ano. Ano mag-wasabi? Okay. Hindi to, Mga mag-wasabi ka kami. hindi to galing sa tube. Ito sila talaga nag-grind. Yan. Lagyan natin yung beef. Yung. Boom. Ganda. Mabilis lang yung guys ha. Para mabilis lang. Gusto ko pa ng char. Konti pa, mga 10 seconds. Dapat malakas. Yan. Mga 15 seconds. Depende sa iyo guys kung... Kasi wagyu siya. So okay lang siya na ano, sobrang luto. Kasi tender na din yan. Gusto ko yung char na char eh. Kayo guys, paano nyo gusto kainin yung wagyu nyo? Kinilaw? Luto, okay na to. Okay na to guys. Okay na yan. Go. Nag-abay mo gusto. Ano ko? Ano mo ka na mong rice? Joke lang. Paano to natin itabi? Gulay mo yan. Yun. Dyan. So, ano mo dyan? Ilagay mo dyan. As brush. Wow. Anong klaseng brush to? Yan.
Ganda ng char kay Garo. Char. Ako, brush. Pak. Ah, yan lang. Pak. Ah, yung... Kaya natin guys. Sarap. Cheers guys, cheers. Oh my god. Guys. Wow. That was so good. Guys, what's my name? Nakalimutan ko na pangalan ko guys. That was very good. Ganun kasarap. Yeah, let me add more. Shit. Sarap. Ito yung next course namin guys. 4 different types of cuts. Alam mong authentic dito guys kasi Quantity siya. kita mo tong card na to. Sliced tongue. Ito yung, Sliced meat. Wagyu cheek. Ug wagyu thigh. ito yung ID ng cow. Ito yung pangalan ng cow. Tsaka saan siya, country. Japan. Japan. Yan. Birthday ng cow. Ito. Okay. Ano to? Here? Beef tongue to? Beef tongue imong gusto? Ibutang imong bowl dito para mabutangan na to. Okay na yun? Kanino na? Mabilis na to guys kasi manipis. Siguro mga 30 seconds. So, beef tongue to. Kanin sa mali. Ah, okay. Pwede mo kung basaw. Ano mo yun? Japanese. Saan mo yung nabasa? No, kaning upat is thick sliced tongue. Ah, ito. And then Tongue. thick sliced meat. Kaning Ito. cheek beef. Wagyu. Ah. And then wagyu thigh. Ah, basta yun na yun guys. Gani. Wala siya. 4 guys, yun na yun. Kayo na bahala mag-Japanese. Pero yan. Ano yung mga sauce? May legend din sa sauce eh. Lemon sauce for beef tongue. So, kung beef tongue to, sa lemon sauce mo daw to i-dip. Ito yung lemon sauce sa gitna. Try natin. Lemon sauce. Wala siyang tongue. Boom. Lemon. Nahulog guys. Nahulog guys. Putay. Sige na. Patay. Asa siya nahulog? Diri. Pinahog sa iyo. Ulit. Round to. How was it? Sarap. Tang talaga guys, tang. Ito, take meats ulit. Medyo matagal-tagal siguro kung gusto mo ng sear. Di ba pa siya ibali-bali do? Siguro mga 1 minute on each side. Okay. Ang sexy lang guys. Hands mo ni. Ganda na guys. Oh. Ano na to? Refreshing sauce that goes with any types of beef. Ito daw para sa beef tongue. Ito daw to enhance different flavors ng ano. Charot. Luto na to guys. Luto na to. Rest muna natin ng mga 10 seconds. Dip natin ito. Lagyan natin ng ano. Lagyan natin ng dressing. Yan. Yun yung salad natin guys. Tapos ito. Boom. One bite. Ito. Ito sunod natin. Muna? Chewy siya. Chewy ito na cut. The best talaga yung sushi guys. Yung kanina. Yung susunod na to yan. Ito sunod.
Beef chick siguro to. Ewan ko ano. Balik ka na. Ay, may wasabi pala. Di na mo siya ibalik. Ah, di na ibali. Kain lang. Huwag mo nang ibali daw guys, sabi ni Gara. Siguro mga... 1 minute. ikaw bahala, sayang. Sushi ata to yun. Di na naibalik. Sige, ibalik para mawala. Ako, Atro. Ngayon ko ng wasabi. Minsan ka, hindi na ako makita. Mag-good niya, makumapali, matangkang ako. Tapos, hindi ko na ito lagyan ng sauce guys kasi may sauce na eh. Isang side lang, tapos fold ko. Cheers. So yung green sauce, chimichurri. Chimichurri sauce. Yun pala yun. Sarap. Imagine kung imong ibalik. Ito na naman guys. Tanggalin natin to. That was good. Sarap yun, di ba? Yung manipis. Luto na to guys. Yun, nahulog lang. Dip na naman natin dito. Lagyan ko ng wasabi. Ito wasabi. Cheers. Sarap, kahit medyo chewy. Guys, ito na yung next meat dish namin. Lagi kaming tumitingin dun sa sa last na table kasi may mga puti na kumakain kanina. Tapos, kagaya sa amin, di nila alam paano kumain ito at first. I mean, we know that we're gonna cook it, di ba? But, di nila alam paano i-on yung grill kasi hindi in-on yung grill. Hindi nila kinain. Tumakbo lang sila. Kinuha na nila yung bag nila and all. Tapos hindi na sila bumalik. Umalis na sila. So, ang dami pang meat. Sabi ni Clara, ang dami pang meat na ganito sa may table nila. Hindi pa niluto. Gusto namin kunin. Sayang guys. Siguro hindi nila alam paano lutuin ba or instructions. Wow. Bilis lang yun guys. Ito na guys. Saan natin ito ilagay? Hintay mo nang madaot yung battery. Dito. Kaya ka mo yung charge kasi kapin chip. Ito na gamitin natin. Yung tong na gamitin natin. My God. It melts in my mouth. Hindi your mouth, my mouth. Ah? Guys, kukunin na ni Kuya yung meat. Makikita na natin dito. Mag-vlog ako. Selfie ako kunwari para makita niyo. Tay, sakit. Ikaw, galutan na yun. Pag mo. Ako. Kiara na si Kiara. Beef intestine to. May English pala guys. Ganyan yun, no? Pag nakaserve. Ganyan. So, Japanese. Pag i-flip nyo, makikita nyo yung pangalan ng baka. Mabilis ito eh. Mabilis talaga ito. Siguro mga... Yan, selfie tayo. Diyan. Wala pa. Wala pa. Sana ibigay niya sa amin. Kasi palagi kami tumitingin doon eh. Pero ito mabilis to guys. For sure mabilis yan. Ilan po kung i-flip na? Oh, sana. Take ko na. Uy! Yeah, what? Mabilis lang nga guys. Oh. Mabilis. Kakatawa. Nandun yung name tag.
Sabi ka bloopers ng restaurant. Likod na to. Pahinga mo natin. Gamay na itong rice mo. Gamay ra? Mura. Hindi ko pa kinailan. Siguro lang. Ito na yung rice mo. Ay, malaki pala. Ito na yung rice bowl. Pwede. Hindi mo rin siya ka-remember dito. Malaki pala yung rice bowl, guys. Kaleman. The rice bowl, guys. May Korean spoon. Pa-crispy muna natin. Padikit muna natin dyan. Thank you. Wow. Time to eat. Ito nga ang dali mo. Para ma-compare mo ba which sauce is better? Hindi ka ako. Hindi ka itong lemon. Ay, may paano pa? May intestine na pala, guys. Ito. Sure, ganahan ko ito sa lemon. Or kaning whatever. Citrus. Guys, luto na, guys. Lutuin natin yan. No, saan mo rin mo magkabalo ko luto na? Ang intestine. Pag lumabas na yung tae. Oh, sure. Iso. Ito. Iano mo to, guys. Ipadikit mo yung sa loob dyan. Pa-crispy mo muna. Pagita ko na to. Yun. Ito, guys. I-mix natin. Mix. Para siyang bibimbap pero Japanese. Sirain natin yung itlog, guys. Ano sa tingin nyo? Sirain natin yung itlog. Comment down below. Ha? Sabaw. Sabaw tayo. Mix natin yung itlog. Pak. Wala na, di na siya aesthetic. Comment down below, guys. Nasira na, wala na. Sarap itong mga crispy nito, crispy. Mix nyo lang, guys. Ito nung sear ng kakilala. Luto na ata ito. Grabe siya ka-tune ko. Ayan siya. Sonic ako. Sige lang. Try natin to. Sarap Ay, to. ano pa isa lalo. Okay to. Ay, toge dia. Cheers, guys. Cheers. Abay na ko yung mami ang aliso ko. Mainit. May lami? Mainit, guys. Guys, masarap yung rice. Suggestion ko sa kanila, unahin yung rice para makain natin yung rice with the beef. Yung problema. Guys, sana una yung rice. Para ano? Kasi bidli, ano siya eh. Sobrang oily. Oh, kakaumay yung ano. Beef lahat na mataba. Tapos last yung rice. Sana sinabay. Ito. Ano natin to? Sabay natin tong beef intestine. Ito. Sana natin. Ito. Boom. Tapos lagay natin dyan. One big bite. Ito. Pilipino tayo. Init. Chewy yung beef intestine, guys. Gusto yung lasa. Hindi ba niyo ma-appreciate yung lasa? Malinis. Kay... Saan man? Na may rice. Malinis yung beef intestine na dito. Sinunrox daw nila bago i-serve. Huwag nyo i-touch to, guys, ha. Mainit to, mainit. Yeah, another bite. Mainit. Sabi ka, init ka?
Sarap. Sarap pa, uy. Sarap po yan. Ubusin ko na to. $100 kakainin ko yan. Nabila ko ka. Joke. So guys, last na no. Last course yung dessert. Matcha na naman. Pero okay lang. Sarap nito. Tignan mo. Tignan nyo. Matcha pudding. Ano, milk? Can I milk? Sorry, Dubai. Oh. Hokkaido. Wow. Grabe. Sarap pa, uy. Ito. With red bean na naman. Ito. Sarap, guys. Busin natin to. Sarap yung winner, yung milk. Yung milk talaga yung kahit umorder ka ng matcha pudding na walang matcha, okay lang. Guys, kailangan natin yung milk para makatae tayo bukas. Suboy. Sarap. Wala, para na nang gawang avocado salad. Sarap. Wala na, finish na. Thank you, Lord. Ito lahat guys, ano lang to guys, 2,500 Wagyu, A5 Wagyu. Atong sa ano ba? Okada. Lami ito ilang ano? Okada? Di ako nakakapag ano sa Okada. Wala ko ng kanila ka. Katong buffet dito. Sa ano yun, sa Marriott, tsaka sa Resorts World. Ano ganing sa may ano ganing air? Sa may lapit sa MOA? Okada yan? Hindi. Starts with that one. Ha? What does it start with? That good. Namutan ko. Yung may casino din dun. Lapit sa MOA. Maybe Resorts World. Hindi, Resorts World is right in front of the hotel, airport. I don't know. From? Asa ang Okada? Okada de ko neto. Okada ko neto. Ang buffet nila kay made to order. Sa Chinese. Sa Chinese restaurant mo ko na nga na buffet. So between meals was like 10 to 10 mga 10 to 20 minutes wait. You know? 10 to 15? Nangpas lagi ko. Because the first meal, ang ilang buffet ideally kay daghan ang serving. Pero ilang gina-cater to how many ang audience. So, katong murag made to order gid siya, kanang fresh gid siya. Since dili daghan kiga buffet, nya na specific course ang buffet, na specific menu. So, lutuon pa nilang dish. Kung unsa ko order, lutuon nilang dish from the scratch. Muna dugay. Oh my God. So, Ano na ka? Wala na yung kabugutom. yeah, 4 hours ko mga 3 to 4 hours. Yeah, almost pagi ko wala na kape. What a waste of time. Yeah. Tapos, almost ko hindi na kape kasi, anong tawag dito? Wala na akong cash. Last day ko yun sa Pinas eh. Last day ko sa Pinas. Tapos wala na akong cash. Tapos, I was gonna do like credit card. Tapos, they won't take my credit card. Ano? Sira yung GCash. Ay, sira yung POS machine. Walang wifi. So, nag-cash ako. Yung cash ka nadala is 3,000. Tapos, yung buffet mga 4,000. Yeah. Masugod sila na.
Ha? Like 3 and then 1. Hindi, so, di ako mga-credit card. So, short ako pera. Pero, good news. Ako pera. Oo, good news. In cheap yan. Plan yun ni Lord kasi nakausap ko yung manager. Kinausap ako ng manager yun. Sorry siya sa akin kasi matagal yung pagkain. So sabi niya, kung mag-register daw ako sa hotel, sa first meal ko doon, 50% off. So naging 1,500 na lang yung ano ko. Ayan. Nakauwi pa ako guys. Naka-Uber pa ako. Sige na, bayad na kami. Si Kara daw magbayad. Ganyan pag maraming pera. Mamaya daw guys, bibili siya ng Family Mart. Yaman.